mas mababa na ang interest na ino-offer o yung nakapatong para sa SSS Emergency Loan. At bukod pa dyan, mas pinatagal pa ang pagbayad dahil merong tinatawag na 6-month moratorium. Ibig sabihin, kung mag-loan ka ng January, magkapahinga pa ng 6 na buwan o ang deadline nito ay mangyayari pa sa September. Pag-usapan natin yung mga detalye at kung qualified ka ba, paano malaman, at paano na rin mag-apply online. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa SSS Emergency Loan, merong 7% na interest kada buwan na ipapataw para dyan. Yan ay kung wala kang previous na penalty condonation na nangyari in the last 5 years. Pero kung yung condonation loan mo ay sobrang tagal na, ibig sabihin kung mag-loan ka man ng emergency loan, 7% lang ang ipapatong na interest. Nasa 7.03 to 7.39% to be exact. At bukod pa dyan, yung pagbayad nito ay hindi agad kailangan gawin dahil merong tinatawag na 6-month moratorium. Ibig sabihin, kung nag-loan ka ng December 2025, babayaran pa to ng July. Magkapahinga kasi ng 6 na buwan na pagitan. At kung July man yung payment month, ang deadline pa niyan ay yung susunod na buwan, yung huling araw nun. Just in case na yung due date ay pumatak ng Saturday, Sunday, or holiday, in the following day na considered as business day na, yun na yung magiging due date. So ito yung pinaka-table or reference natin na kung sakaling nag-loan ka ng January, ang payment month mo ay papatak ng August at ang deadline naman ay September 30. So kung mapapansin nyo, kung nag-loan ka ng buwan na to, noong Enero, magkapahinga ng 6 na buwan. So ang start ng bilang ay 1, 2, 3, 4, 5, 6 at ang payment month pa niyan ay August. Katulad ng nakalagay dito. Dahil ito yung amortization month o yung dapat na magbayad ka na itong buwan na to, ang deadline niyan ay yung last day ng the following month, which is September 30. May pagkakataon na katulad nito, kung sakaling nag-loan ka naman ng Feb, ang magiging deadline niyan dapat ay October 31. Yun nga lang, yung October 31 ay pumatak ng Sunday. Tapos, yung Monday, holiday yun dahil November 2. That's why yung deadline na ay November 3, the following month pa. Linawin lang natin na kahit na ang due date ay pumatak ng the following day pa na walang pasok or considered as holiday, pwede pa rin magbayad during holiday, especially kung ang option nyo or pwedeng online payment. At tinamin din natin na hintayin natin na declaration talaga ng holiday yung November 2 bago natin i-consider na November 3 talaga yung payment date. Pero mas mahalaga na para maiwasan yung mga penalty, bago pa mag-due date, magbayad na rin tayo. Applicable yan para sa mga self-employed, voluntary members, or OFW. Pero para sa mga empleyado, yung mismong kumpanya ninyo, yung HR, yung magkakalta sa sahod ninyo at sila ang magbabayad dapat on time. I-double check ninyo sa SSS online account ninyo kung nababayaran ba siya ng tama. Pwede nyong i-check dito sa dashboard yung payment ng loans kung nagagawa ba siya on time. Or di naman kaya pumunta sa loans and then meron dito salary loan or calamity loan. From there, makikita nyo kung ano na ba yung detalye tungkol sa loan ninyo. And speaking of SSS online, ang pag-apply nga pala ay gagawin through SSS website. Ito yung online account natin. Or pwede rin daw sa mobile app. So, nung chinek ko siya dito sa portal, meron naman talagang calamity or emergency. Dito nyo na rin malalaman kung qualified ba kayo. Nung una, may error ako dito na hindi pa siya pasok for renewal date. Ngayon naman, yung home address ko daw ay na-update after ma-declare yung calamity event date, which is ginawa noong November 2025. So sa inyo, pwede nyong i-double check kung qualified ba kayo. May mga details ng qualification dito, katulad ng at least 36 monthly contribution, dapat nakatira sa Pilipinas, walang final benefit at marami pang iba. Pwede nyong basahin ito. Pero pwede rin kayong mag-shortcut, diretso na kayo dito sa loans kasi sasabihin naman sa inyo kung for renewal pa lang ba kayo or may kailangan kayong gawin sa account ninyo katulad ng pag-update ng details ninyo, mapa-phone number man yan, o di naman kaya ay meron pala kayong past due loan na hindi pa nababayaran na kailangan mo nang isettle bago makapag-apply at makapag-renew ulit. Depende kung gaano katagal yung renewal, pero itong emergency loan kasi sa SSS ay tatagal ng 1 taon simula nung dineclare noong November 2025. At normally, ang proseso sa pag-apply ng calamity loan, salary loan ay pare-pareho lamang.
kung saan kapag pinili nyo yung loan, pagkadaanan nyo yung mga proseso. Pipili muna kayo ng disbursement account ninyo kung saan dito matatransfer yung perang niloloan. Halimbawa, nasa 20,000 pesos, i-click nyo lang yung next at magkakaroon ng disclosure na katulad nito. Ninamin ko lang na ito ay halimbawa para sa salary loan, pero kung calamity loan yung pinili ninyo, i-double check nyo kung kailan ba yung start nung pagbayad ng loan, also kung magkano rin ba yung mga service fee, magkano yung actual amount na makukuha ninyo. Ganito yung halimbawa niyan, kung ang niloloan ko ay nasa 20,000 pesos, hindi ko makukuha yung saktong amount, instead nasa 9,000 plus yung makukuha ko, which is matatransfer nga sa bank account ko na naka-enroll dito sa SSS. At kapag okay na, i-check lang tong I have read and then click next. I-double check lang yung details dito bago mag-proceed at i-click itong submit para ma-approve na. Hintayin ninyo yung notification from SSS kung ano ba yung status ng loan at kung matatransfer na ba sa bank account ninyo kung gaano katagal yung pera from SSS Emergency Loan. At para sa iba pa mga detalye tungkol dito, yung mapa-renewal man yan o kung ano yung mga responsibilities natin, pwede nyo i-check sa SSS website. Pero ang pinakamaganda talaga dyan ay dumiretso na kayo sa SSS online account ninyo para malaman kung eligible ba kayo or may mga kailangan pang gawin para makapag-apply ng SSS Emergency Loan. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!